Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin sa kaloob ng media na maabot ang malalayong lugar ng mundo na may mga mensahe ng pag-asa at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad at maging ang kanilang buhay upang ilantad ang kawalang katarungan at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala ng mabuting balita upang malaman ng lahat ng tao ang masaganang buhay kung saan tayo nilikha at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan sa kapangyarihan ng banal na Espiritu para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. This program is brought to you by the City Government of Legazpi, headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hardrax Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMac IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotevio Street corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. This is the source of news and information that matters to you. This is BicolNet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Dear Papa G, ang programang pag-uusapan ang lahat kasabay ang pag-imay sa mga isyu sa edukasyon, politika, sosyal, espiritual at iba pa. Dear Papa G, kasama ang nag-iisa Papa na Gina G, always on the go, Papa Gerard Bergonya. Dear Papa G, Papa G. Sa BicolNet TV, kasunod kang Bicolano Worldwide. Nagsilbing rekwento sa magka-ilusyon. Ay Diyos, maray na hapon po tabi mga tugang. Siyempre si Papa G man po giraray nagbabalik. Kumusta po tabi kita dyan?
Alright. Maray na po gararay sa tugang, mga tugang. Nagtataram ako, na pala nagdalaw. Kumusta kami mga tugang? Si Papa G. Manggiraran at your service. Ang oras, alas 5:23. Ang oras na ayon po kabilang sa tuya kang Bicol Net TV. Kasurog kang Bicolano Worldwide. Ada diretsyon na tabi kita sa tuyang programa. Dahil nakita ko para haloy ta medyo oras na. Ayan sabay kita sa loob ng sarong oras hanggang alas 6 po tabi ng Kabanggiyon. Si Papa G. Manggiraray magkakaiba ng Indo hanggang alas 6. Pakainin ko ngayon sa inyo, Papa G. Pasensya na po at kita po tabi may paggibo sa bilog ng bulan na ini. Bilang sa kong government employee, ipuntang magkaiko ni Pengano. Siyempre, may pagbabago po tabi sa programa ni Papa G. Hanggang Sabado lang po tabi kita. Loaded. Dahil kaya, maluyang kalaban. Pwede tabi ka mo magapod sa 0981-512-9300. Kung ikaw po tabi ka morning load. Kung ikaw tabi ka morning extra load or my Wi-Fi. Pwede naman tabi ka mo maging sabayan kay Papa J. Bukas na po ang sa tuyang comment box ang sa tuyang linya. Hoy, dire-diretso kita. Ready na po ba ang ating mga estudyante? Ready na ba ang ating mga parents? Handa na ba ang ating mga estudyante para sa papalapit na pasukan ngayong Agosto 29? Or handa na po ba tayo sa ating mga gamit? Handa na ba ang ating mga gamit, ang ating mga gagamitin? Ang sapatos, ang medyas, ang pantalon, ang polo, asin ang iba pang gamit kung sa tuyang mga estudyante. Or maybe handa na po ba ang ating mga parents, ang ating mga magulang sa papalapit ng pasukan ngayong Agosto 29? At syempre po, tayo po bilang mga guro, sigurado handa na po din ang ating mga taguan. Handa na ang ating mga classrooms, nagbrigada na. And ongoing ang brigada eskwela po. Sa mga hindi pa nakakabrigada, ano pa po ang hinihintay nyo? Sabado? Wala na. Ngayon po, upcoming Monday, sandali lang. Check. Ayan. Ayan. Kumusta po ang ating audio? Kumusta po ang ating audio? Sana okay na? Duman kita sa satuyang mga issues mo niyan. Si Pura Luca Vega, 6 financial assistance for court dates. Ayun na po bagay niya si Pura Luca. So, susumay-sumay as in nag-arog-arog sa satuyang si Jesus Cristo. Si
Si Puraluka ay humingi ng tulong pinansyal sa mga netizens para sa 2 kaso na kaharapin nito sa korte kaugnay sa ama naming Him. Sa kagaya nito sa imahe na si Hesus Kristo. Natin na. Yan ang mga trending kong mga issues mo niyan. And syempre, papasok na po ang ating klase, may humahabol pa. May humahabol pa masyado or bahagya pang lumakas ang Typhoon Goring na may hangin na 155 kilometers per hour. Mas maraming lugar naman ang isinilalim na sa wave signal number 1. Kaninang 4 p.m. ito ay nasa layong 145 kilometers east-northeast ng Tugigaraw City. Kumikilos ito patimog sa bilis na 10 kilometro per hours. Ito ay galing sa Pag-asa. So, sigurado po sa mga nyaon po dyan sa pigapod niya itong nasa under signal number 1. Magtagasamo-samo po kita tabi na medyo makonsulta. Ang dito sa salbay, especially dito sa Legazpi. Nag-uran, nag-iinit, nag-uran, hindi talaga ang pampalagnat ba? Pero nataman daw niya si Puraluka. Ano man daw naisipan ganita? Pig-arog-arog man si Kristo, ano? Yung man, 15 po tabi na 15 ng 15 probinsya na po tabi ang nagdideklara ni persona ni non grata sa iya na igumani na igumani po tabi ni ini igong paghamon si Puraluka na dagdagan pada tabi sa mga dagdagan pa po tabi sa mga probinsya na magpersona ng grata sa iya. Siyempre pa, live po kita sa satuyang Bitornet TV and sa satuya tabi na Facebook page and sa satuyang personal page. Kasabi ninyo po tabi si Papa J. Kumusta po tabi ang sa tuyang mga parents, handa na po ba sa kanilang pangbaon? Medyo nanibag ang sa tuyang po sa medyo nanibag ang sa tuyang boses na ano yan ni Papa G? Haloy-haloy ka may Papa G na dahil nga nagpalipad. May piguman lang tabi si Papa G. Bilang sarap po tabing trabador sa gobyerno. Kayo po ang tapos magpagalo. Tangaling, pagbaralik ang tabi sa satuyang trabaho, lakbas naman. Crush naman. Kumusta ang ating mga estudyante? Sulitin mo na po tabi ang counting oras. Sulitin mo na ang nalalabing oras para kayo ay mag-swimming, para kayo ay magbakasyon. Pero nasa nakaldaw? Maria Erica, kumusta? Irang aldaw na sinatabi mga tugang Agosto 29, ralaugan naman. Sigurado ang satuyang mga parents, ang satuyang putarin ng mga guardians, ang satuyang mga parents, si Lolo, si Lola,
ang mga guardians asikaso. Ay, kumusta po tabi Igso Jack Gloria? Ang sakuyang Igso na mabuto na si matinabang-tabang maigos na Igso si Jack Gloria. Japs Gloria. Japon's Gloria pala. Siyempre, mag-revivahan kita sa satuyang programa si Papa G. So mga laita nagbibrigada, pwede pa. Ay, sa mga teachers, dyan araw ko balang, sobrang po tabi ang sa inang pag-alun niya. Aram po nindo kung meta. Siyempre, taigog kitang pigapod niya na operation or operasyon baklas. Operasyon or kapod kaya, ha? So gabos po tabi na nakadukot. Kay kuhan po tabi baklason. Operasyon baklas. Bawal na po tabi so dakulo na nakadukot sa wallings kang eskulahan. Or maybe malag po tabi din sa wallings, sa wall, bulletin board, dyan po ilalag po tabi so gabos. So, lupang inirang, so, panatang makabayan, and so iba pa. And shout out sa kuyang esposa na si Marcel Galicia. Oy, kay Sunshine Galicia, kay Gab Galicia, and sa mga iba pang nagsiswimming mo niyan, dyan sa Belia Aguilar. Oy, marinakon po sa mga taga Belia Aguilar. So mga suswimming mo niya, sana all. Sana all ang talaga sa mga nagsuswimming dyan. Alik-alik kita dyan, naglibot-libot kita. Nakulong ang nagsuswimming mo dyan. Siguro hanggang sa aga, hanggang sa mga masunod pangalaw, sulitin at huling hirit na ng bakasyon. Ay, pwede ka mo mag-shout out sa inyong mga loved ones. Sa mga taga-rapo-rapo pa lang. Especially tayo, Honorable Barangay Chairman sa Ligumba. Nagulay-ulay kita dyan sa Rapo-Rapo. Marayon po tayo si Kapitan sa Ligumba. Mapagkumbaba, tunay na tao. Simple na. Dapat na akong tabi. Sana makaabot ini sa Rapo-Rapo. Wala signal sa Rapo-Rapo. Maabot, mawara, maabot. Marina ka, sabi nga sa kuya ko sa esposa. Alak-alak tabi. Ay, sa mga nagsuswimming dyan, mag-ingat-ingat po tabi kita. Sabi ni Ma'am Nelia Marcaida, maulan na hapon sa Indo Gabos, watching from Binangonan, Rizal. Ayun mo, nakabot kita sa Binangonan, Rizal. Ma'am Nelia Marcaida, si Papa G po at your service. Makakasabay dito si Papa G sa every Saturday from 5 p.m. to 6 p.m. Same time, dati kong oras, hindi po kami mga tulang na 5 to 6 p.m. O galing, hindi kita nakikabot sa oras na 5 p.m. sa Monday to Friday. Bukod sa sibot-sibot na, gano'n na po tabi kita kay bubukod.
Dali na kita bumukod pa din. Habang nag-ayaw pa kita sa trabaho. Ay, sa mga taga-rapura ko dyan, aram ko, nagpupulpul na kami dyan. Ang oras, alas 5:38 ng hapon. Aram ko, nagpupulpul na kami dyan. Pati yun tabi so pista dyan sa San Ramon. Sa Minso, Sitio Minso. I'm speaking po sa Sitio Minso. Sa mga taga-rapura ko, shout out kita dyan. Lalong-lalo na doon sa nag-rebound sa sakuyang esposa. Kasi na nga nito, doon so nag-rebound sa iyo. So naging, ano ito? So naging speaker dyan. Matibay na active. Ma'am Nelia Marqueda, maray na po sa mga taga-Binangon ng Rizal. Maulan din po dito sa Albay, especially po dito sa Legazpi. Umaaraw, umuulan. Umaaraw. Ay, nakamonitor man si Chickpen. Tama ba, Chickpen? Dahil ko lang araw kung tama. O, tama. Si Alvin Chickpen Abaleta. Sir, maray na hapon po kami. Si Idol shout out man dyan tabi. Oy! Nagbiling ako kasi bago tabi kan sa imo sa programa Idol Chickpen Abaleta. At syempre, kasama niya to si Jomar Abanador Hardin. Watching live in Masbate City. Ayun mo yan, ha? Primero niya tong salpak. Ngayon po tabi, kanta na, idol. Iba na lang kami, idol, na Chickpen ang ipagibong ko sa to. Bago na lang pagkanta. Masigurado, limate na. Limate na. Imbis kami, idol, Chickpen, nagtatagiti. Imbis tagiti sila na mag-abot din sa tuya. Baka dalawin kita ni Goring, kay kong Goring. Hi, sir, good evening po. Argeline Haiti. Tama ba ang pagkakapronounce ko po tabi, Ma'am Angeline, sa imong apelido? Argeline Haiti or Haiti? Dahil ko tama na sasabi niya, tama. TikTok logod. Ay, so mga nyaw po tabi dyan sa tuyang Facebook Live. Dahil hindi madadawag ang sa tuyang background music. Walang background music din. Pero, duman kita sa tuyang monitor. Kung mailingin mo sa tuyang monitor, live na live po kita sa Bicol Net. Di ko na ini palampaso. Daro-diretso na ini hanggang alas 6. Music lamang kita. Marahay na hapon po, watching from Candelaria, Zambales. Ramil Banyares Barbacena. Sir Ramil, maray na hapon po. Uyog-uyog-umuan, Bicolano si Sir Ramil, pero niyaon sa Candelaria, Zambales. Kumusta po dyan sa Masbate, Jomar, and sa Candelaria, Sir Ramil? Umuulan din po ba dyan? Hindi kaya po tabi na, tuturutan dito. Especially dito nga sa daraga. Minainit, minauran.
Tapos, makusog ang init. Kunyan ba na? Pampa-init, pampa-hila. Ay, sa mga day pa nagkakarigos, day pa nagsuswimming dyan. So mga day pa nagsuswimming, sulitin na natin ang huling hirit. Sulitin na natin ang huling hirit po tabi ng bakasyon. Mabakasyon na ngunyan po tabi, mabakasyon, madasgulahan na po tabi ngunyan na Agosto 29. So mga parents, handa na ba sa ating maagang pagising? Sa mga ina, sa mga ama, sa mga guardians, handa na ba tabit kang sa inyong mga gamit kang sa inyong mga akit? May libro na, may kunya na po tabit, may notebook na, may papel na, may ballpen na, may lapis na. Ay, by the way, shout out kay Ma'am na Nerissa Birmas. Ang mabuton, ang sa Kuyang Friendship din po tabi sa Bagong Bayan Central School. At syempre kay Ma'am Cherry Cruz. Nahiling ko si Ma'am Cherry Cruz nag-live. Nag-shoutout ako kay Ma'am Cherry Cruz. Kasi sa bilog po tabi na mga teachers dyan sa Bagong Bayan Central School. Maray na hapon po tabi sa inyo na po. Matagmatibayon si Ma'am Cherry Cruz po tabi magkanta. Pag nakula po, idol ko yun si Ma'am. Gusto ko magkanta. Sarah Ben, Chipin. Ay, sa mga nagsuswimming dyan sa Belia Aguilar. Maray na hapon po kay Sanjo. Kay Sanjo na nakibayli sa Bagaw-Bawan. Sana, makusog mong tabi as sinasasagap mo ng mga taga-Rapurap. Sa mga taga-Masbate, maray na hapon po. Sa mga taga-Sorsogon. Kumusta kita dyan? Haloy-haling si Papa G. Tinapayin niya. Ay, may pigabot na po tabi na signal lang sa Kuyang Pag-asa. May tropical sa cyclone number na. Kaya mag-ingat-ingat po kita dyan sa southern part. What I mean is northern part ng Luzon. Iba na pong signal na pigpalos ang sa Kuyang Pag-asa. Nailunganin po tabi ng pupusog na. Kita nga nilid sa Legazpi tabi mga tugang. Kita nga nilid sa Legazpi. Namamakihan niya to ang mina-ilinit as in mina-uruan. Sana, dahil lang tabi mag-araw ka niyang sa tuyang panahon. Sa maabot na kanyan po, erespilahan. Sa Agosto 29. Ay, happy watching. Maraming naman po kay Sir Alski Prospero Ala. Sir, maraming naman po. Saludo po ako sa inyo. May chat ako sa inyo. Machat ako tabi sa inyo, Sir Alski. May kay Puan po tabi ako sa inyo na i-concern. May concern ako sa inyo tabi, sir. Later on, machat po ako tabi sa inyo. Kasi mabalik si Papa J para tapos po sa tuyang. This program is brought to you by
the city government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol.TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Dear Papa G, ang programang pag-uusapan ang lahat kasabay ang pag-imay sa mga isyu sa edukasyon, politika, sosyal, espiritual at iba pa. Dear Papa G, kasama ang nag-iisa Papa na Gina G, always on the go, Papa Gerard Bergonia. Dear Papa G, Papa G. Sa Bicol.TV, kasunod kang Bicolano Worldwide. Alright, balikin na ang oras alas 5:50. Kasama yung mga pag-iraran nito si Papa G, ang lalaking mahilig sa beef. Kumusta po tabi sa mga pang-uruling na? Kumusta sa mga pang-uruling na tabi? Sigurado natatraffic na naman po kami dyan. Ano ba ang traffic na no? Ayun yung traffic na nyo. Maski mag-summer, mag-bakasyon. Mag-bakasyon man or dahil, igual po yung traffic. Yun, nahilang na talaga yun sa production. Dahil na nang mga, especially po yun sa Daraga, no? Grabe ang traffic. Kaya pag may pagkakataon, baga kita tabi mga tugang magpahinalo, mag-oro unwind, grab the opportunity na po tabi. Sayang ang pagkakataon para makapagpahinalo kita. Kung murang po kabinin mga araw kaya, halimbawa, kung hindi kita natawan yung pagkakataon ng pahinalo, pero mabalik sa trabaho, pero babloy mag-ira. Pero pag nakaka-unwind po, sa iba tabi ko ruling na, sa iba, nakabakal namin panira. Ano lamang ang sa tuyang umay? Ano lamang ang sa tuyang umay? Durano ang sa tuyang umay dyan. Durano ang nabakal mong umoy. Medyo mahal ang bakas mo yan. Maagrangay ang mga ordinaryong mamamayan. Medyo mahal ang sa tuyang mga bagas na nababakal mo yan. Nasaan na? Nasaan na? Nasaan na ang pangako? Ay, dahil ko ini mabasa ka Japanese ini o Chinese. Shout out po sa inyo. Dahil ko mabasa ang pangalan mo ta Japanese ini. Okay, kita maluya kita sa Japanese. Pero Tagalogon mo ang sa'yo, ano yan? Pag
pakilagay na lang po ng iyong pangalan para ma-shoutout. Japanese character kaya. Mahalot ang bagas. Kaya pag naluto na, dahil po pagparagas gusto. Kaya pagpara sayang ang bagas, lalong-lalo na po tabi sa mga restaurant, tamahal ng bagas. Uyog-uyog mo, so medyo mapapagkama. Nagdo 2,000 crescentes. 2,300. Kung maluya-luya sa tuyang damot-damot, daron na kita makabakaling bagas. Sa iba nagbakala, 25 kilos lang. Sa iba, nagbakal, per kilo lang. Ang importante, may bagas. Yeah. Ang importante ay duwang laugan sa tuya or may panglaugan sa tuyang tula. Ano? Magjaga doon sa pagbunalan ng mga tula. Magdara ka sa nabagas. Magdara ka sa nabagas. Ang panuma, ang panira, bahala ka na maghanap sa dagat. Ayan ang magayon. Iyan ang magayonin. So, ika na sana ang mahanap ka sa iyong panuma. Sabi nga ni kang mga taga-kamali. Sabi nga ni kang mga taga-Pulanggi. Panuma. Ano namang nananawayan sa iyong panuma? Ang samuyang panuma. Garden Avignon, marinahapon po. Si Garden, gano'n familiar sa kuya. So, tudang kapatabi kang sa kuyang or ikasunuging estudyante ko dati. Maria Erica Dormitorio Barameda. Maria, classmate, oran ang orali ko din sa pangalan mo. Uyog-uyog mo, Maria Erica Dormitorio Barameda. Ay niya sa kuyang kaklase na matalio. Shout out, G! Ay niya sa kuyang kaklase na uyog-uyog mo. Yes po, sir. Maski ko tinaman ang sa kuyang baramas. Nagkakaroon ng pamagina. Ay, dami din, Avignon na rin ako. Ay, regards kay mami mo, asin sa'yo mong tugang, si Papa Jimmy. Si Papa Jimmy. Duman kita sa issue mo yan, ano? May 15 probinsya na po tabi, na baka mag-exam at least, diyan kita sa latest issue. Erica na lang, G. Erica na lang. Magaling magamit ang igo kay Maria Erica. Dapat kumpleto. Maria Erica. Baka mag-exam, may 15 probinsya na po tabi ang nagdideklara ng persona non grata kay Pura Luca Vega. Ano man daw kaya ang naisip kami sa tuyang barkada. Medyo sumay-sumay ang sa tuyang si Jesu Cristo. Araw niya naman sana na kadakong ang mga Kristiyano. Kadakong kita mga Kristiyano, pinsusumay-sumay. Ang indaman ba? Muna nagagad ni tabang sa mga netizen may pigahampang na siyang problema sa husgado. Ang sabi ng tabi ng mga netizen, bahala ka ngayon dyan. Sabi ng mga netizen, bahala ka ngayon dyan, sumagsulo ka sa earth. Sabi ni Ma'am Beth kanya, hello po, kumusta tabi? Ang tagal na hindi ko kita nakita. Opo, Ma'am Beth. Good afternoon po. Saan nga pong bansa ito? Medyo nag-overload po tayo, ma'am.
Bilang isang trabador po, kailangan ko din po magpahinga. Sagad-sagad po mambet. Ay, by the way, shout out sa ating mga kasamahan sa Ramil Active Rectory. Tayo po ay kasama sa club na iyan, sa Ramil Active Rectories, na pinamumunuan ni Kijik Mataganas, ni Sir Kijik Mataganas at ni Sir Amado Murata. Ang mga idol ko, mabubuot ng simpatiko. Ay, siya na mag-samat dito po ako sa Abu Dhabi. Ay, magandang hapon po sa mga kaibigan natin dyan sa Abu Dhabi. Sa mga kasama natin Bicolano, Bicolana, Albayana. Ako po si Papa J, syempre kasabay pa rin niyo po hanggang alas 6. Maria, Erica na lang. Sa mga netizen, dagit kay Pura Luca, ayaw nga nito ko, nagsiging sumay-sumay. Tapos, challenge niya pa, dagdagan niyo pa na yan. Anong nangyari? Mula na September, may bigyan pang siyang kaso. Nag-aagad may financial na tabang. Sana, even though may kasalanan si Pura Luca Vega, sana maliwanagan ng sa iyang isip. Na salaan sa iyong pagiging. Especially sa mga Kristiyano. Yung nga nito, so, dakulaon na problema ng inampan yan, ang pig-araw-araw na so ang manang. Sa mga barkada friends natin dyan, na inaabot ng ating programa, good afternoon po. Alas 6 na po. Siya, ako din ng mga Lord, alas 6 na. Magkarilingan po kita next Saturday. Same time, same station, BicolNet TV. Sa mga dito na basa ang pangalan sa Facebook Live, kasi sa mga nakasabay niya ito dito sa FB, sa BicolNet TV, salamat po sa pakikipagsabayan kay Papa G. Next time naman, Ma'am Laila Ahero Maray na hapon po ang idol kong teacher din sa Kabangan High School. Shout out sa kabus na teachers po sa Kabangan High School. Alright, sige, pag-arinig na kita next survey. Salamat sa kabus na nakisabayan kay Papa J. Mag-arinig na kita Sabado. Alright, goodbye, mabuhay. God bless us all.